nagaan ng mga kamay, sinag ng bukas, taglay ng mawansa, ang punong nalikas, katuparan ng pangarap, bawat magkaalan, ikaw ang gabay, at bantayo ng patnubay. Ang pag-ingas ng kalitan, tayo ang pag-asang pinabukasan. Isang pagsundo, ako'y ng paghamon, tayo ang lingha ng bawang panahon. Kaisahan ng mga buko, tayo'y umuho sa masama sa isang kayunin, isang pinagiging masay pagpili. Hindi sila magmamagulo, sigaw tayo'y umuho sa isang ng mga guro. No, magandang gabi sa inyo lahat mga guro, no? At gaya ng lagi kong binabanggit sa pamamagitan po ng awit na yan, welcome po kayong lahat, no, dito sa ating channel at dito sa ating isa na namang edisyon itong online talakayan sa ating mga guro. Ngayon po, pag-uusapan po natin, ano, isang napakahalagang topic, isang napakahalagang bagay, no? Isang hindi matatawaran po, no, na usapin dito sa atin sa Department of Education at hindi lang sa DepEd, no, kundi sa kabuuan, ano. At syempre ito'y tungkol doon sa tinatawag po nating guidance and counseling, ano. Siguro bago lang tayo magpasimula at bago ko po ipakilala yung ating special na panauhin, ano, sa gabing ito, no, ay gusto ko lamang ipabatid, no, na itong pandemya, no, na siyang ating kinalalagyan, ano, sa kasalukuyan ay nagdudulot ng napakaraming krisis, no. Political, no, economic, no, crisis, of course, no, social crisis, no. And this pandemic, no, in itself is actually a health crisis, no. Kaya nga tayo nasa emergency health situation, no. Emergency health crisis, no, as declared by no less than the president, no. And of course, no, may isa pang issue, no, yung mental health, no, na napakalaking usapin ngayon, ano po, no, hindi lamang gaya ng binanggit ko, no. Hindi lamang po sa Department of Education, ano po, kundi po sa kabuuan, ano po. At syempre pinag-uusapan na ito sa lahat, no, ng lahat, no. Naalala ko nga pala, ito pa lang September, no, if I'm not mistaken, is also considered as suicide prevention month, no. Pero bago 'yan, ngayon ko lang napansin, ano po, no. Pahiram muna ng charger, ma'am, no. dahil ito loko tong ano na to, eh. Loko tong cellphone po na ito, no. Pag nagsabi to na lobat na, biglang namamatay, no. Parang ano lang, no, 15 seconds lang namamatay na siya. Ayan, no, buti na habol natin.
Ah, ayan, sige. Ang maingi na yun. Ayan, ano po, no? Ganyan talaga pag live, no? Gaya ng alam na natin, ano po, no? At syempre, no, bago po natin ipakilala, no? At bago po kayong ma-excite, no? Dito sa ating ipakikilala ngayong gabi, no? Itong ating bisita, eh, mamaya ako nababanggitin kung sino, no? Basta isa siyang pamoso, no? Na resource person pagdating sa usapin ng guidance and counseling. At masasabi ko, ako po mismo ay saksi, no? At napakasipag niya, no, na mag-post doon sa ating TDC group, no, ng mga issues, no, tungkol sa guidance and counseling, ano po. At talagang marami po tayong matututunan, ano po, no. At dati pa kami nagkikita, no, online, ano po, no. At noon ngang Webes ay sabay po kami, no, na umupo as resource person, ano, doon sa hearing, no, ng lower house, no, hinggil sa ilang mga usapin, ano po, no. At bagamat hindi na tayo nakapagsalita doon, ano, nung tinawag ako ni Congressman Romulo, eh, ino-on ko pala yung mic ko, biglang tumawag na rin ng iba, no? Pero siyempre, nag-PM na lang tayo kay Congressman Romulo na kami ay in full support, no? Of the bill, no? Na may kinalaman nga po dito sa guidance and counseling. Ano po, no? At gaya ng nakagawian na po natin, at siyempre, magisimula na po tayo dito sa napaka importante po nating pagtalakay, no? Pero sir, yung ating panauhin bago po ano, ito po yung tradisyon natin ito, no, kinakailangan po ay babatiin po natin yung mga naunang tumunghay, ano po, no. Ayan, ano po. So, at bago rin 'yan, syempre maligayang pagsisimula, no, ng National Teachers Month, actually noong September 5 pa, no. So, when was that, no? That was Saturday, ano po. Ngayon lang nagkaroon ng kick off ang ating mahal na kagawaran na Department of Education. Ano? Sige. Ayan, ano? Sabi ni Sir Carlo Isidore Salcedo, 36 minutes na lang, no? Sabi niya kanina yan, no? Si Ma'am Placer Eduarte ng Caloocan, good evening everyone. Si Erwin Maternal Barnido ng Bacoor, Cavite, maayong gabi-i. Gabi-i sa tanan nga kasibanwa ng mga Ilonggo teachers dira sa Western Visayas, labi inagi dira sa Negros Island, labi inagi sa akon hometown Canlaon City. Aba, talaga naman ha, may kababayan pala rito yung ating, alam, hindi nyo na itatanong yung ating panauhin ngayon eh, ano eh, no? Ay Ilonggo din, ano po, no? Good evening Sir Benjo at TDC family. Yes, good evening sa iyo Sir Erwin. Jennifer Pamis, no, magandang gabi po. Even Dumaging, magandang gabi sir at sa ating mga kasama, no? Magandang gabi din sa iyo, ma'am, at salamat sa papitsa mo kanina, no? Natuwa si Lila doon sa papitsa mo, no? Si Ma'am Edita Gapiala, good evening po. Juan Basco, no, ng Laguna, magandang gabi sa iyo. Kapatid na Antonio Andaya, no, na kinagiliwan ng gusto ni Senator Risa Ontiveros, ang comment niya nung Sabado, no? At nako, baka kunin ka ng staff ni Senator Risa, iwan mo na kami. No? Ayan po, no, may dumadaan-daan pa sa likod ko, no? Si Ma'am Lea Alba ng Batangas, magandang gabi sa iyo ma'am, no? Of course Sir Ray Diaz ng Binyan, ano po, marami tayong mga taga ano ha, taga Calabarzon, of course, no? Ma'am Hanima Bashir, no, ng Lano del Sur. Yes ma'am, no? Assalamu alaikum, no? Heroena Bagsik, no, from Capiz. Yes ma'am, no, maayong gabi. No, Ma'am Rowena Bagsik, nako, nakalulungkot po kanina, no. Meron tayong confirmed report na isa po nga kapatid nating guro ang pumanaw dahil sa COVID, no. Diyan po sa Mambusaw, no. Yung Mambusaw na yan eh diyan po pinanganak ang pinakamagandang babae sa aking buhay, no. Si Annalisa Navarra Basas, yan, no. Ayan, no. At siyempre si Ma'am Aida Pagyo, no, ng Bataan, magandang gabi sa iyo, ma'am. Sir Vince the Prince, ang aming HSA pumanaw kanina lang po. Nakoma po siya ng 3 days. Siguro gawa na rin ng stress. Nako, sorry to hear that, sir. HSH, no, school head po ng ano bang bayan si sir, no? Lopez, no, National Comprehensive High School diyan sa Quezon Province, no. Ayan, ano, kalungkot, no. Thank you po. Surely this discussion will be of great help to me as guidance counselor here at our Concepcion Mentosero School,
Palaka, Lemery, and Lian Batangas. No? Magandang gabi sa'yo, ma'am. Sabi niya, magandang gabi sa TDC family. Ayan, no? Malungkot po na balita yung binalita po natin na ni Sir Vince, no? Kanina. No? Yes, Alan Aguilar, magandang gabi, no? From dinalupihan po, no? Batan ulit, no? Kaya di nyo dapat siniseryoso mga bagay-bagay. Life above all, habang buhay may magagawa. Pag dead, that's it. No? Yan yung sinasabi ni kapatid na Antonio, no? Na makapaghihintay ang school opening o ang edukasyon. Ano po, no? Pero pag nawala ang buhay, wala na. No? Di na yan may ibabalik. Primarily a teacher. Magandang gabi po. No? Pagbati mula sa Valenzuela City. Yes, ma'am. Magandang gabi sa iyo, ma'am. No? Pareho pala tayo nasa Valenzuela. No? Magawat nandito ako sa boundary, no? Sa Caloocan. Ano po? Tulyahan Road. No? Aida Pagyo ng Bataan at Leonard La Lobo Maya Pabengi. Wow, sir. Maya Pabengi, no? Leonard Lobo ng San Fernando Cholo Kadungog, no? Good evening, watching from Cebu, no? Watching and listening, of course, no? Si Cholo, no? Sir Cholo, no? Ng Cebu City. Kadungog, ibig sabihin, nakikinig, no? Na Kadungog, no? At may mga kaibigan tayong mga Kadungog dyan sa Digo City, ano po? Ayan, no? From Valenzuela rin, si Mama Edita Gepiala, no? Magandang gabi sa'yo. And of course, ang huli nating babatiin, Ma'am Alona Reyes, no? At habang wala pang pumapasok na ibang mga viewers natin, ay pakikilala ko na po, no? At malugod ko po ipakikilala ang ating panauhin ngayong gabi, no? At bibihira po, no? Na pagkakataon na makukuha natin si ang ating panauhin po, no? At dito sa mga ganitong pagtalakay po, no? Ang ating panauhin po ay isang master teacher, no? Registered guidance counselor at licensed professional teacher, ano po, at may malawak na karanasan sa pagsusulat ng mga modules, no, lalo na sa guidance and counseling dito po sa DepEd family, no, at isang certified din, no, certified learning facilitator, no, teacher trainer na ng NEAP, no, siya ay of course certified ng NEAP ang kanyang husay, no, sa training, no, and of course, no, trainer at resource person siya, no, sa edukasyon sa pagpapakatao, career guidance and counseling, mental health, psychological first aid, teacher induction, ano? Senior high school, common topics in school heads development program, ano po, no? Member ng consultation team at technical working group for DepEd guidance services, member ng consultation team for DepEd mental health policy, ano po, at president of Association of Guidance Counselors and Career Advocates of the Philippines, no? Siya din po ay naging delegado, no, ng Department of Education sa Japan East Asia Network of Exchange for Students and Youth, no, yung Genesis, no, na tinatawag, no. And of course, yan, coach for continuous improvement, no, an organizational improvement project of DepEd. Yan po, talagang taga DepEd talaga tayo, no, at ang ating bisita po ngayon, board of director, no, mula 2019 hanggang 2021, ano po, no, incumbent at PRO o Press Relations Officer ng Philippine Guidance and Counseling Association. Yan po yung ating kinikilala po, no, na guidance sa samahan ng mga guidance sa professional guidance o registered guidance and guidance counselors po sa ating bansa, no. At co-founder ng Western Visayas Psychosocial Support for COVID-19, no, and member ng Iloilo Mental Health, Well-being and Resilience Project, no po. No, at sa kasalukuyan po ay babanggitin po natin, siya po ay guro, no, dito sa Iloilo National High School, no? At ayan po, no, alam ko nasasabik na tayo makilala, no, at marinig kung sino ba ang ating panauhin po ngayon. Mga kapatid, pasalubungan natin ng virtual na masigabong palakpakan ang ating guest ngayong gabi, no, si kapatid na Francis Ray Subong, no? Yes sir, no, ano ba ang bigkas sa inyong apelyido, Subong or Subong? Subong. Oh, Subong. Subong. Ayan, ano po? Sir Benjo, okay. Thank you so much. Yeah, Subong. In Tagalog ngayon. So that's the, yes, equivalent to Bong sa Ilonggo kasi ata. Sa yes. Tagalog now na. Ngayon na. Ilonggo. Yes. Yes, yes. Thank you, no? Sir. Oh, Ilonggo again. Sa Cebuano. Karon before na. Oh. Karon na.
Thank you so much, Sir Benjo, for this for this opportunity and for this invitation. No? Mayong gabi sa inyong atanan. Good evening, everyone. As we would say in Hiligaynon, kanina notified Sir Benjo, sir, baka malay tayo kasi abruptly nag-brand out dito because of thunderstorms. Pero at least in due time, bumalik po. Nakabalik yung ating power. And sabi ni Sir Benjo, last Thursday, magkasama kami doon sa House Committee hearing ng Committee on Basic Education under kay Congressman Roman Romulo. And it's good talaga pong para po not only for guidance counselors but also para po sa ating mga guro ang ating advocacy, especially ang advocacy ng Philippine Guidance and Counseling Association, para po maparami yung ating mga guidance counselors. Now kanina sabi ni as presented ni Sir Beto, I'm also a master teacher. Baka nagtataka kayo, bakit si Sir Francis guidance counselor? Bakit nag-master teacher siya? Okay? So that's one thing actually na yung pinagtataka niyo is just the tip of an iceberg sa ating malaking concern sa Department of Education. But personally, I'm hopeful because yun nga sa ating mga kaguruan, yung continuous improvement or the CI, I hope lahat na tayo nakarinig nito. Pero if you're not familiar with CI, I hope you are familiar with SIP. Ang steps 4, 5, and 6 ng yeah. SIP. Ang steps pala ng SIP is the steps 3, 4, 5, and 6 ng CI. Kung baga, nakapaloob si SIP na steps na process within the bigger picture or the bigger process of CI. Oo. So, before actually I became a master teacher, I was an education program special division of Iloilo province. That is why yun din yung dahilan bakit ako naging NAYAP trainer at saka yung CI coach. Then pinabalik ako sa school dahil walang career. And again, that's it. That's the story ngayon ng ating mga guidance counselors. Siguro, while still waiting for others, ating mga kasamahang guro, Sir Ben, bago lang pumasok, you might greet them while I'll share the screen. Sige sir, thank you sir, no? At of course, no, nakita niyo naman po, no, yan ang ating kapatid na Francis Ray Subong, no, na maya-maya po ay magbibigay po sa atin ng pagtalakay, no. Pero siguro isang very interesting, no, na gusto nating malaman perhaps, no. Bakit kay guidance counselor tapos ngayon ay master teacher, no? Siguro 'yan yung pinakasentro, no, ng magiging pagtalakay natin ngayon, no. Well, siguro bilang mga background lang, no, kasi ang alam natin, no, dapat ay talaga ng isang paaralan ay merong guidance services and counseling services, no. At meron dapat tayong mga registered guidance counselors, no? Hindi kasi basta-basta ito, no? Naalala ko, no, nung alam mo sir, habang hinahanda natin yung iyong hinahanda mo yung iyong presentation, no? Naalala ko lang, no, kasi alam mo nung mga unang panahon, no, pag sinabi nating guidance, usually yung pinakamatapang na teacher, no, doon sa eskwelahan ang ina-appoint, no, na maging guidance teacher o guidance counselor, no? At matapang talaga, yung mabalasik, no? Parang gano'n, no? Ano pa ba, no? Parang ito yung ito yung PNP, no, doon sa loob ng paaralan, no? So, ito yung mga bagay na gusto nating linawin, no? And maliban dyan, sir, of course, gusto rin nating malaman, no? Ano ba ang kaibahan ng guidance counselor? Kasi meron namang may mga psychologist, di ba? May mga psychometrician, ano po. Meron ding mga tinatawag tayong psychiatrist, no? And lahat ng ito,
Of course, no, they kumbaga ang common denominator nito ay yung perhaps mental health, no, o yung behavior, no, ng ating hindi lang ng mga bata, no, kundi ng ating mga mamamayan, no. Siguro sir, ano lang bago tayo humanto o pumunta doon sa presentation. Well, kung covered ng presentation mo yung ilang mga issues na ni-raise ko, no. Na ako mismo ay gusto kong malinawan, ano po. And of course, no, reaction lang rin muna sir bago doon, no, sa bakit ba ganun sa Pilipinas, no? Bakit wala tayong mga guidance counselor sa eskwelahan? No, yun lang, dalawang tanong lang sir. Bakit wala tayong mga talagang guidance counselors dito sa ating mga public schools in particular, no? Pangalawa, bakit naging tradition or bakit nakasanayan, no, ng ating mga eskwelahan, no, na ang i-appoint na guidance counselor, no? At hindi ko alam kung tama 'yon, no, mali, no. Ay yung pinakamatapang, no, doon sa school. In many cases, ano po, hindi naman lahat, no? Of course, no. Yes, sir. Yeah. Sabihin mo lang, sir, ha, kung kailangan na natin ilabas yung ating presentation. Yes. Sige, sir. You may show our slides, sir. Okay, sige. Mukhang yung nandun na yata, no, doon sa slide. Sige, sir. Ayan, no? Uh-huh. Yeah. I'm sorry. Ay gagawin na lang natin 'yan. Full na lang, sige sir. Okay na sir. Ikaw yung magko-control niyan, sir. Okay. Sige sir. Wow, actually yung first concern mo sir is actually that one. The experience. 'Di ba? Yun nga sabi ni Sir Benjo, dati nung kapatid niya or even during my time, when I was in elementary or even in high school, actually at the early part of my high school years, yung pananaw talaga parang ano eh yung kakatakutan mo talaga yung guidance office. So actually I would start from there. Yun talaga yung pananaw nila sa guidance counselor or sa guidance office, which actually that's the common stigma para sa mga guidance counselors katulad namin po. Pero actually ito, sharing this slide, no, yun nga, even before ng time ni Secretary of Education Alejandro Roses, in the 50s, naka-embed na actually in our education system na yung guidance and counseling is part of the whole system. Now if we go sa history po ng guidance and counseling, yung guidance actually is what we call vocational guidance. Yung thrust talaga ng guidance and counseling is on the career. Pero syempre, sorry, aside from that, kasi yung mga father, yung mga pioneers ng guidance and counseling ay mga psychologists din. So ayan na, nag-evolve na yung practice of guidance and counseling. So even before, in the 50s, in the 60s, talagang klaro na po sa ating mga educators na katuwang ng ating mga guro, ang ating mga guidance counselors sa pag-forma ng ating mga kabataan. Now, that's the reason bakit naisabatas yung RA 9258. Yung practice of guidance and counseling was professionalized in 2004 because of the malpractices. Kasi, yun nga, we have experience, Sir Benjo, na yung guidance counselor, the practice of guidance counseling, is more of punishment, which actually hindi pala. Pag pumunta ka, talagang may kasalanan ka, or parang pinapapunta ka na sa impyerno. I mean, yun nga, sa first slide kanina, yung relate na relate nila, na actually marami pa ang ganun po. Pero with the professionalization of guidance and counseling, ayon sa batas,
ang practice of guidance and counseling involves the use of an integrated approach. Kung baga, tinitingnan natin ang different dimensions, emotional, academic, physical, mental, spiritual, social, para ma-develop natin ang isang well-functioning individual. So, tinutulungan ng mga guidance counselors ang mga kliyente or mga kabataan or basta the client para ma-utilize nila yung kanilang mga potentials into fullest. And of course, dito papasok yung planning, yung career. And to plan his or her future in accordance to his or her abilities, interests, and needs. Just imagine yung ating mga kabataan. May tumutulong, may tumututok talaga aside from the teacher. For planning, to utilize his or her potential, just imagine a teacher na may katuwang sa pagporma ng ating mga kabataan. Actually, it's the role and the responsibility ng isang guidance counselor. So, yung dating practice na ginagawang panakot si guidance counselor, hindi na po yan. Because way back in 2004, we professionalized the practice of guidance and counseling. Now, if tatanungin mo, Sir Benjo, so what's the purpose of having a license? So just like sa atin din mga teacher, ano pong bakit kailangan natin na may lisensya? Actually, sa side ng guidance counselors, we have a license because it actually protects ng ating clients. It's an accountability. Actually, that's when I took my master's degree in guidance and counseling, actually that's my revalida question. What's the use of your license? and I answered my professor, it's accountability. Because just like, for example, medical doctors, we compare that to a quack doctor. Pwedeng matanggalan ng lisensya yung ating mga doctors for malpractice. Same also with our guidance counselors. Matatanggalan din kami ng lisensya pag mali-mali po yung ginagawa namin or hindi kami nag-adhere sa ethical standards ng profession. So, actually, it's the protection po ng ating general public. That is why way back in 2004, na isabatas yung professionalization of guidance and counseling. Okay. Now, so kung magtatanong ka, Sir Benjo, so anong actually yung ginagawa ni guidance counselors sa schools? Ideally, ito po, counseling, which definitely ito yung heart ng guidance. So, hindi mo pwede maalis si counseling from the guidance. Of course, in counseling, just like for example, magpakonsulta ka sa doktor, di ba, kayo pumunta ka sa doktor, then sabihin ng doktor, okay, magpa-laboratory ka muna, di ba? So, sa counseling, just like how we treat the patient, example, sa analogy sa ating mga doktor, yung laboratory dito is the psychological testing. Okay? So, ang psychological testing ko, or assessment as you would say, ito po yung coverage niya, personality, career interest, study, orientation, mental ability, and aptitude. So, definitely, siguro may mga times din na yung ating mahal na secretary, yung nag-feed siguro ng information sa kanya, hindi rin nag-grasp yung trabaho ng guidance counselors. So there are some pronouncements actually na sinasabi niya na yung guidance counselors ay para lang sa mga learners. But actually, if we look po sa provisions ng law, wala po kaming pinipili. So lahat pwede namin maging kliyente. However, of course, may mga limitations kami. Which of course na narinig mo din yon ka Benjo nung nasa nasa house tayo. Kasi pag may mga clinical na cases or may mga clinical manifestations, we refer that
sa mga psychologists or sa psychiatrists. Because hindi na po namin yan trabaho. If gagawin namin po yon, we will overstep sa amin po mga boundaries. So for example, alam po namin na example may depression na siya, clinical depression or generalized anxiety disorder or may mga disorders na siya. Pero we could not say that because yung makapagsabi lang or makapag-diagnose lang yung ating mga psychologists and ating mga psychiatrists. Okay? Of course, function ng guidance and counseling, research, ito po yung placement is actually equivalent sa career guidance, pero yung placement, ito po yung sa ating more of sa college, no? And of course, group process, ito po yung group guidance or group counseling din. Then teaching ng guidance subjects and other human development services. Okay. So, now sa pangalawang tanong, ito po, qualifications, paano po maging guidance o guidance counselor? Number one po, nakapagtapos ka ng bachelor's degree in guidance and counseling or in other allied disciplines. Now, for example, ako po, hindi po ako nagtapos ng bachelor's degree in education or in guidance and counseling. Yung aking background po ay AB philosophy. Then I have 18 units, so that's why po nakakuha po ako ng licensure exam for teachers. Then, since allied discipline yung philosophy, kumuha po ako ng master's degree, which is yun po yung qualification, bago po sumabak sa licensure exam for guidance counselors. So dalawa po yung the minimum qualification to become a guidance counselor is a master's degree in guidance and counseling. Ganun din po sa ating mga psychologists. Hindi ka po maging psychologist kung hindi mo po natapos yung master's degree in psychology. Okay? So for example, pwede bang maging guidance counselor ang psychologist? Kung nagtapos ang psychologist ng master's degree in psychology, definitely hindi. So either kumuha siya ng master's degree in guidance and counseling, or kumuha siya ng PhD in counseling. Kasi yung minimum qualification is master's degree. Ganon din po yung mangyayari sa guidance counselor na gusto po maging psychologist. Either kumuha siya ulit ng master's degree in psychology or mag-proceed na siya kumuha na siya pala ng doctorate in psychology, then kumuha ng board exam. Ganun po tayo. So, sir, ito po yung... Sige. Sige. Go ahead, sir Benjo. Ako lang. Thank you. Ibig sabihin, bago ka maging registered guidance sa counselor, kinakailangan tapos ka ng masters mo sa guidance and counseling courses. Ganun yes ba po. Yes po, Sir Benjo. Same also with our psychologists. Mm-hmm. ibig sabihin medyo mataas pala, no? Napakataas pala nung qualification, no, para maging RGC ka, no? But ako, gusto ko lang diretso na yung tanong. Ano po? Pagpasok mo let's say, trabaho. Of course, kasi tayo naman, nag-aaral tayo. Of course, hindi naman laging ganun. Ano po? Pero nag-aaral tayo, syempre, nag-masteral ka, nagtukuha ka ng PhD, ano, para magkaroon ka ng mas magandang, well, job placement, of course. Yeah. Yung career path, no? Of course, natin yan, ano? Ngayon, pagpasok mo bilang registered guidance counselor, no? Kasi, ang katumbas mo parang LPT, halimbawa sa atin, ano, sa public school teachers. Mm. LPT ka, no? Meron kang minimum qualification. And you don't need to be a graduate of any master's degree. Diba? Pero pag nakapasa ka, nakakwalify ka sa LET, diba? Pag nakapasa ka sa LET, no, pwede ka nang madeklaraan na LPT. So, hindi ganun, no? Yes. Yung sa ating guidance sa counselor, sir. Ano ba yun? Bigyan nyo nga kami ng... ganun at napakataas na. Pero pagpasok mo ba, yung LPT ba, kagaya ng LPT? Kasi pagpasok ng LPT, salary grade 11 siya, di ba?
Pero kung siya ay yes, naging nakatapos ng masteral degree, no, abay, pwede siyang mag-apply, no, ng let's say MT1, Master Teacher 1, no, which is salary grade 18, ano po. Sir, yes, would you clarify on that matter po? Please. Yes po. Sir Benjo, actually, what I'm sharing right now is the comparative table of counseling practice. Okay? So, nauna tayo. I mean, sa first row. Yan. Actually, pinattern or yung model natin ng counseling practice dito sa Pilipinas ay hinango po natin sa America, United States of America. Okay? Which, of course, the minimum academic requirement doon is master's degree. Okay? If titingnan natin yung neighboring countries natin, just like for example, Singapore, actually it's postgraduate degree din sa kanila. Okay? So definitely, yung status ni guidance counselor, we are equivalent with international standards. Europe, ganun din sila, master's degree, Great Britain, master's degree. Now, if you talk about example, sir, yung ibang countries, bachelor's degree din. Okay? So just like in Australia, in New Zealand. Now, I would like to go back with the slides. Ito po, with what we call the Philippine Qualifications Framework. Ito po ay batas na, PQF law. Now, tayo, with the PQF law, merong walo tayong levels. So, for example, if you would apply, example, you're a teacher, which is level 6. Ito po, baccalaureate degree. Pag pumunta ka ng New Zealand, for example, pag mag-apply ka ng New Zealand, i-check ng New Zealand qualifications, i-assess ka muna ng isang agency doon. Of course, I forgot the agency, no? Ihahango nila or i-compare nila yung qualifications mo and of course your skills and competencies sa ating framework. So, diyan papasok, for example, ito, a good example, yung ASEAN Qualifications Reference Framework. Kasi, for example, yung Indonesia, actually, they have level 9 levels. Tayo, together with Malaysia, mayroong 8 levels only. Now, sa gitna, you could see there the AQRF. So, later, because of this... for example, if you would apply for other countries, so tinitingnan po yung ating qualifications using this framework. Now, doon, for example, sa New Zealand, it's possible na, for example, you nakatapos ka ng master's degree dito, but doon, there's a possibility na yung level mo mas mababa. Again, it depends on your competencies and your skills, for example. Now, so example, Australia and New Zealand, kahit somehow bachelor's degree yung kanilang doon sa kanila yung minimum academic requirements, pero syempre yung equivalency naman nito is mataas. Pero just take a look. You could not become a full member kasi yung nagre-regulate sa kanila is their organization compared sa atin na it's the government. So you could not become a full member if hindi ka nakapagtapos ng intensive process which is 2 years or more, example sa New Zealand. So definitely you could not become a counselor or you could not discharge services, for example, or provide services depending on your qualifications. So just like in Australia also, they have 4 membership levels. And each membership levels, merong pwedeng gagawin at merong hindi pwedeng gawin. So actually, our practice or our qualifications dito sa Pilipinas ay comparatively at par
with the international standards. So baka yung ating mga kasamang guro or yung mga iba na watching this one, you might wonder, bakit ganun? But the answer is, we are actually at par with the international level. Now, the second question, Sir Benjo, this one, pwede forward ko lang. Yeah. Okay, sandali lang. Okay, this one. Okay. Now, teacher one, teacher two, teacher three, then we have, I think, newly approved positions. Yeah, di ba? Para sa ating mga kasamahang guro, if you could see at least, even walang teacher 4, 5, 6, and 7, actually, tama po, very clear po ang inyong, ang ating career progression. So after teacher 3, either you can go to master teacher or to head teacher. Klaro po yun kahit wala pa yung teacher 4, 5, 6, and 7. Sa ating mga kasamahan sa SUCs, ito po, may instructor item sila. Pero, ito po yung sa ating guidance counselor. Guidance counselor 1, 2, and 3. O, bakit magtataka kayo? Bakit sir may guidance coordinator naman? Base po sa 1997 DECS and DBM staffing standards, bago ka maging guidance coordinator, dapat meron kang 7 guidance counselors under you. Which means, kulang na nga tayo ng guidance counselors. Maghahanap ka pa ng 7. So, paano ba yun? So, definitely, that's suntok sa buwan. And with your, for example, you are a master's degree holder, licensed guidance counselor, just imagine, matitenga ka sa SG13 for life. So definitely, the system does not provide a market. So, kahit ka sa ROI mo pa lang, return of investment, SG13 for life, and that is ironic because guidance counselors are career specialists. So definitely, ito po yung malaking concern natin. Wala pong klaro na career progression or career pathing yung ating guidance counselors. So yun nga yung tinatanong ko kanina, no, Sir Francis, ano? Ibig sabihin, kung ikaw ay pumasok as guidance, well, yung qualification mo, kasi ang sinasabi mo at par with the, well, with the rest of the world, no? In terms of qualification, pero mukhang sa qualification lang, no? Pero pagdating sa position at sa placement mo sa trabaho, no? At of course, career and progression, ano? Mukhang iwan na iwan, ano? Kasi kung ikaw ay mananatiling guidance counselor 3, no? Or SG13 ang katumbas niyan. Parang habang buhay ka na diyan, ano? Kasi never naman magkakaroon ng 7 registered guidance counselor, no? Sa isang eskwelahan na public school at that, no, sa Pilipinas, no? At this point in time, po. Ano po? So yes, yun yung mukhang may ano to, may malaking problema pala rito. Eh ngayon sir, kung ganito, kung ikaw ay of course, no, you're passionate, no, about it, no, ikaw ay talagang gusto mo maging guidance sa counselor. Pero syempre hindi ka naman, well, kahit naman mga teacher, di ba? We are passionate, no, alam natin na itong gusto natin and we consider this as vocation, no. But then again, ano po? Meron kang, you have a family to feed, no? Meron kang pangarap, no, para sa iyong mga anak, no, o gusto ko pa kayo ng bayong nanay mo o yung tatay mo, no. So what will happen, no, to our guidance counselors, no, considering may ganito tayong policy, no, at ano kaya yung gusto nating gawin dito, sir, no. Pero bago mo sagutin yan, no, babasahin lang muna natin, ano, yung ilang mga comments ng ating mga kapatid na nanonood, no, at babatiin na rin natin yung mga hindi natin na bati kanina, no. Of course, no, si Sir Matt Mendoza ng ating TDC Batangas, siyang chairman ng TDC Batangas. Kasama rin natin si Sir Elmer Samarita, no. Siya ay principal, no,
secondary principal po no diyan sa Batangas din no. Ma'am Sel Lampa ng Malabon no, Ma'am Esteta Pula ng I'm sorry, nalimutan ko saan si Ma'am no. Harriet Ramos ng Cavite. Pakinggan ko kung saan po kayo no. Kaya ni bayan no. Sige, mamaya babasahin ko yung mga comments ko pagkatapos natin silang mabato. Ito na no. Kababayan, gali ng mama ko si Sir Francis. My mother was born in Masim Town in Iloilo Province. Nice to meet you here, Sir Francis. Sabi ni Erwin Maternal Barnido. Sa school po namin, may mga guidance teacher per level. Usually, ang load po nila, 2 lang. Lahat po ng trabaho nila, pinapasa lang din naman sa advisor, kahit po HGP. Ano po ba dapat trabaho nila as guidance teacher? No? So, I assume that ang binabagin ni ay hindi ito RGC, no? Pero sir, sabay-sabay mo sa gano'n kami, yeah. Ha? Kasi guidance teacher yung sabi niya. Per level, meron, yeah. No? Maganda yung program, no? Kasi at least per level, pero guidance teacher, no? Ayan, no? Dapat po ang lecturer tungkol sa kung guidance at kung gaano kahalaga ito, eh unang-una yung mga principal at iba pang guro, yeah. Nakakala sa guidance office ay discipline office, no? Sabi ni Ginoong, yeah. Tataman ka, no? O si Hano, ha? Thank you, sir. No, si Sir Bien Marcana, nanonood from Marikina. Sir, please take note of those comments ha, para maisa natin. Yeah. Ang muna po, yung mga nilalagay sa guidance office ay yung mga wala talaga kaalaman kung ano ang guidance. Kaya tuloy, ang school at mga bata, pati teacher, ay misguided. No? Lagi ko na rinig yung term na yan, yung misguided. No? Ayan, Ma'am Leila Sevilla, magandang hapon po. No? Sa ngayon may mga designated guidance teachers sa bawat public schools, no? Yun din yung sinabi ni Sir Erwin, ano po, no? Dahil sa kakulangan ng license o professional guidance counselor sa DepEd, no? Siguro sir, yun pa isa, no? Ayan, no, si kapatid na Dante Araneta ng San Pablo City, of course, magandang gabi. Sir Nilo Villarubia ng Zamboanga del Sur, no? Ayan, ano po. Siguro i-touch din ni Sir mamaya itong sinasabi ni Ginoong Tataman ka, Nobo Isihano. Ang alam ko, malaking pagkakaiba ng guidance ang tinapos kaysa psychology. No? Parang nabanggit na kanina ni Sir Francis, pero kung gusto niya to expound on that, of course. No? Alan Patlunag no? ng Davao City, maayong gabi kanimo, sir. No? Sir Elmer, of course, humihingi siya ng iyong slides kung pwede raw. No? Hindi natin alam, mamaya, sagutin ni Sir Yan. Ano po? Akad priest now, hirap na kami sa pag-print ng module. Buti na lang kung merong supplement kagamitan, ako may talagang issue ngayon, ano? Hindi natin maaaring hindi mabanggit, no. Thank you 99 Potoy, no. Akad priest now, ano po. Philip Rojas, magandang gabi po, Benjo, mga kapwa natin guro, mabuhay tayong lahat. Jocelyn Carawana ng Leyte, magandang gabi sa iyo, ma'am, no. Raul Constantino, no, from Cebu, no, magandang gabi. Yung position sa T4 to T7, dapat alisin kasi konti lang naman pinagkaiba ng work ng T3 at MT1. Ano po? Hindi pa naman na ipatutupad, no? Juan Basco, dapat palang guidance counselors natin sa school ay may master's degree. No? Yan yung binanggit kanina ni Sir Francis. Yes, Sir John. Ano? Guidance counselor, registered guidance counselors. No? Kasi ang practice natin, guidance teacher. Ano? Good evening po. Happy Teachers Month. Watching from Cebu City, Maria Teresa Villasit. Mga guidance teachers sa ibang school, dagdag lang sa mga boss ng teachers, ang dami ng pinapagawa sa advisor. Ngayon, nga po, may module din para sa HGP na tinuturo ng advisor. Lahat naman nagtrabaho, pinapasa din nila. inulit niya yung halos yung kanyang comment. No? Sir, kailangan sagutin mo ito mamaya. Kawawa na yung mga guidance counselor namin, hindi siya mapopromote dahil nag-iisa lang siya. Yan ang sabi niya. Si Roger Basas ng EBSU. Ha? Ito hindi to DepEd, no? EBSU is Eastern Visayas State University. So SUC ito, no? So pareho din, ano? Iisa ang perhaps isa ang registered guidance counselor doon sa Ormoc campus, no, ng EBSU. Yes sir, maraming tanong, no? I'm sure you of course, no, you are ready to answer those questions. And yes. Of course, no, bigyan natin ng kaliwanagan ng tanong. Yes sir. Sige. Actually, sir, ito yung proposal namin. Well, for kasi yung concern natin dito is wala tayong market. Actually, simple lang yung sana yung hinihingi namin sa DepEd. Ito lang sana yon. This one.
syempre para maging attractive, we can start with the GSS one. Kasi nandito naman 'yon sa ating DBM Index of Occupational Services, etc. Kasi ito yung pag sinabi nating DBM IOS para sa ating mga kasamahang guro, ito po yung parang biblia ng DBM sa lahat ng mga plantilla position. So, pag wala yung item na yan sa DBM IOS, so syempre hindi yan pwedeng gamitin. So, actually, may ginagamit ito yung Guidance Services Specialist na items. Ito po ay ginagamit sa Philippine High School for the Arts, Philippine Science High School, of course, University of the Philippines system, MSU sa Mindanao, PUP, University of Makati. So ito po yung offices na gumagamit ng item na to. Even in the central office, yung ating Youth Formation Division, merong isang item dyan na Guidance Services Specialist 2. Pero syempre, hindi siya naging attractive kasi SG18 ka, pero yung kabuang saklaw mo is buong Pilipinas. Okay? Pagdating mo sa baba, wala ka rin counterpart on your regional and division offices. That's why, yung sinasabi ko kanina, yung career path ng ating mga guidance counselor, so broken yan. So, ibalik ko muna siguro, sir. Yan. Ito po yung ating currently, para makita natin. Kasi yung guidance and counseling, ito po yung unique eh. Kasi hindi lang siya mental health professional or saklaw niya yung mental health, but actually saklaw niya din yung career guidance. So ito po yung, just imagine, tingnan niyo po. Sa central office, ito po yung mga involved na offices. Pagdating dito sa regional office, sa regional offices, wala ka ding mga guidance counselors dito. Pagdating mo sa schools division offices, wala ka ring guidance counselors dito. Pagdating mo sa school, nandyan lang. May additional pa na GAD coordinator, NDEP, adolescent health and adolescent health and reproductive health, kinarga pa sa kanya yung random drug testing at saka yung DORP. So just imagine kanina, actually yung gawain ni guidance counselor sana ay ito, counseling, psychological testing, career guidance, placement, research, referral, and information. So, ang dami ding nakakabit sa kanya. Okay? Now, kanina, may nagtatanong, anong pwedeng gawin ni guidance teacher? Actually, ito po yung kinokorek ko. Kasi pag guidance teacher, just like ng teacher nurse, kasi batay sa ating ora-ora, civil service na ora-ora. I hope you're familiar with, sa ating mga kaguro, you're familiar with ora-ora. This is Omnibus Rules on, or on Omnibus Rules on parang Human Resource Action. Ito po yung sinusunod natin ngayon, basta may mga Human Resource Action. Now, according sa ora-ora, hindi ka pwede makapag-designate ng isang tao o ng isang government employee to a position kung saan yung position na yan ay nag-involve ng practice of profession. Okay. Para malinaw, ano po yung practice of profession? Ang practice of profession, ito po yung mga license. To better explain this one, when you apply, di ba yung sa civil service, may tinatawag tayo na QS, qualification standards, di ba? Education, training, experience, and eligibility. Malalaman mo if yung position na yan ay practice of profession if yung eligibility, yung hinihingi is
RA 1080, which means bar or board passer. Okay? If yung eligibility lang ang sa eligibility yung hinihingi is second level, then it's not a practice of profession. Okay? So, for example, nakikita nyo, teacher 1. Education, bachelor's degree in education or any bachelor's degree plus 18 units in LP. Education. Diba? Yeah. Then, training none, experience none, eligibility RA 1080. It is a practice of profession. Now, concrete example, teacher nurse. Ito actually yung ito pala yung in charge sa clinic. Clinic in charge pala, teacher nurse. Hindi mo matatawag kasi dalawa yung profession eh, teacher and nurse. Unless you're you're both an LPT and RN, pwede ka RN. Teacher nurse. RN. Pero if example, pag guidance counselor ka or guidance counselor ka na LPT ka, pwede kang tawagin in a sense, guidance teacher, di ba? That's why actually we are suggesting to be more safe is either guidance associate or in charge of the guidance office. Kung baga, office, ikaw lang yung in charge sa guidance office, di ba? Okay? Ito po sa example sa guidance, actually ito yung proposal namin, especially with the guidance associate. Dapat under the supervision of licensed counselor or professional. That is why actually one of our, yun nga sinasabi ko din sa Congress, we are suggesting to DepEd na dapat i-position yung ating guidance counselors sa division offices so that they will provide supervision sa ating mga guidance office in charge or mga guidance associates na teachers. Okay. So, dito sa slide na ito, if nakikita nyo, ito po yung mga guidance and counseling services. Siyempre, magawa ito or gawain ito ni guidance counselor. Anong pwedeng gawin ni guidance associate or ni guidance office in charge, ni career advocate or ni mental health advocate? So, pwede yung magawin is of course the PFA, which is nakabata yung principles na yan sa ating 3 L's, look, listen, and link. Oh. So ito po, actually, we strongly caution ang tinatawag na advising. Kasi yung advising is a one-way process. And syempre, it might be interpreted na you are, tawag dito, you are imposing. Oh, pero syempre, nasa batas na yan. That is why, sa research, it seems na yung PGCA, yung organization, was not consulted during the deliberations para sa ating K-12 law. Because pag career advising yan, hindi yan career advising eh. A different term might be used. Okay? So when it comes to psychological testing, definitely hindi ka rin yan makakagawa. Kasi yung sa psychological testing, based sa law, ang pwede yung gumawa, yung ating psychologists, psychometricians, and even yung ating guidance counselor. So sila lang yon. Others na, for example, baka may nagpapakilala na pwede silang gumawa na mag-counseling, please take note mga kaguro, based sa ating mga laws, those who are only expressly provided by law to provide counseling are the guidance counselors and psychologists. Okay? Actually, yung psychologists natin, aside from counseling, they can provide psychotherapy. Si counselors, syempre, hindi kami pwede mag-psychotherapy unless we are a psychologist. Okay? So placement, this is more of career guidance. So syempre, pwedeng maka-provide tayo if you're in charge ng guidance office or yung tinatawag na quote-unquote ngayon tinatawag natin guidance teacher, but again, it might be better if either it's a guidance associate or guidance advocate
or tawag nito, in charge of the guidance office. Okay? And definitely, you should link that or refer. Designation lang and, siya. Yeah, designation lang yan. Yes po. And of course, you can do research. So ito po yung mga, ang isang table na pwedeng gamitin natin as guide. Kung saan ito po, we are safe within the bounds tayo ng law, professional practice, and of course, ethical standards. Okay? So, in relation to that, sir, ano to, itong prevailing ngayon, ano, na practice ngayon dito sa DepEd, ito ba, well, sa tingin mo, of course, no, as a registered guidance counselor, no, and an advocate of guidance and counseling, ano ba to? Sa tingin mo ba dapat itigil na itong mga ganito na nag-appoint ng guidance teacher, no? Tapos may guidance and counseling tasks, no, or siyang gumagampan, no? Supposedly doon sa guidance counseling program and counseling program, ano po? Gaya nung sinishare ng ilan nating mga kapatid. Wow, very good question actually, yan, Sir Benjo. Kasi if you're a teacher, just imagine may katuwang ka. And what will you do is, example, you are there in your classroom lang. If there are some cases, for example, na it needs help, there is someone you can refer to, you can ask for help, you can ask for technical knowledge. Just imagine how helpful it is if you're a teacher. That's isang consideration that we should look. Number two, excuse me. With this practice, actually, kung dinidesignate ito sa guidance as a teachers natin, definitely it adds up sa burden ng ating mga teachers. Ito yung sinasabi ko nga sa ibang mga teachers eh. Please support us because definitely hindi lang kami yung makabenefit dito. Tayong lahat yung makabenefit dito. Because just imagine makukuha na sa iyo yung ibang mga considerations or other loads or other whatsoever there. Oh. Kasi yun nga eh, we need actually non-teaching personnel. Oh. So siguro we can start sa guidance counselors. May mga bagay, for example, kanina, yun nga sinasabi, sir, yung guidance in charge namin, pinapasa sa amin yung HG, yung homeroom guidance. To tell you honestly, sa ating nagtanong po, I was part of, I'm one of, kumbaga insiders when it comes to HG, okay? I think, if you read the, for those naka-attend ng HG orientation, kasi makikita nyo naman na yan sa Facebook eh, merong page tayo dyan na Homeroom Guidance Philippines. Nandun na po yung, what do you call this one? Nandun po sa page na yon yung ating curriculum and instruction strand na memo, o CI memo. And I think nakapaloob doon na if you're an advisor, since you're implementing homeroom guidance, mayroong number of load. May load po na matatanggal or mamaminos sa iyong load. Okay? You can check sa ating mga kaguro, you can check that sa ating Homeroom Guidance Philippines na page. Yes. Oh, I think may as far as I'm concerned, may ganun. Okay? So definitely, wag po kayong matakot because actually favorable 'yon. Actually finite out namin 'yon years ago when we are still crafting policy on homeroom guidance. So please take note of that.
So please, ito po ay para sa ating mga kabataan at para din sa atin. It's more of their adjustment yung homeroom guidance natin. Siguro hindi nyo pa nakita yung homeroom guidance natin or hindi nyo pa napanood yung orientation. But even actually, even the private schools are actually asking na para din, nagtatanong sila, kailan yung sa amin? But of course, I could not answer because galing po ito sa central office yung directives. But definitely, even the private schools, nakita nila yung gaano ka-importante. I think we should appreciate also this homeroom guidance. Not as additional na pabigat, but actually, it's an additional na magpapagaan ng ating buhay sooner or later. Yan po. Sige, sir. Ako, may isa lang ako din na concern. No? Kasi based doon sa Magna Carta for Public School Teachers, no? Parang identified niya, eh, no? Binabanggit niya na yung guidance counselors ay part of teaching profession. Now, with, batas yun? 92... 58. Meron bang, well, amendment yan? Or meron bang clarification na ginawa? No? Kasi definitely, no, with that law, no, ibig sabihin, ang guidance counselor or being a guidance counselor is now another separate profession. No, ngayon. Yes, yes, sir. Yes, definitely. Yes, definitely. Based ating DepEd Order Number 77 Series of 2010, nakapaloob doon na sa DepEd Order na yon, na yung guidance counselor is considered as a teaching related yun nga actually ang itong consideration, Sir Benjo, actually isa ding concern namin ito kasi pasa-pasa to eh. For example, there are times na sinasabihan, non-teaching. Pagpunta naman sa non-teaching, hindi, teaching kayo. So actually, there are cases na ganun. Pero of course, guidance counselors now, nakakatanggap sila ng, again ito ah, nakakatanggap sila ng CNA incentive. For now, siguro part din siya, I think magandang point yan, Sir Benjo, that we have to clear kung ano talaga yung status ni guidance counselor as a teacher, as a teaching related or a non-teaching person. Kasi non-teaching siya, nagre-report yan sa school kahit summer, di ba? Yung mga non-teaching personnel. O si guidance counselor, ganun din po. So, parang dual citizen si guidance counselor, pero parang from time to time, may times na pinapasapasahan siya kung saan ba siya talaga. Yun nga yung masaklap. Sir, ano lang ha? Kaya ko lang rin na tanong. Yeah. Kaya ko lang rin na tanong kasi yung Region 1, ano, TDC Region 1, supposedly TDC Regional Teachers Union, ano, ang secretary ay guidance counselor, RGC, no, dyan sa Ilocos. Wow. Hindi ko alam, membro ninyo to eh, no? Ang alam ko, active siya dyan sa Guidance Counselors Association, eh, no? Si Elmer Belmonte, no, ng Ilocos Sur, no. Siya ay secretary ng aming supposedly teachers sa TDC Region 1 Teachers Union. No, ngayon nung clarify namin sa central office, ang sabi, hindi daw siya qualified, no, na mag-member sa Teachers Union kasi dapat doon siya sa DepEd Non-Teaching Employees Union, DepEd NTU, no, under may mga ganun. Ano? Siyempre, issue yan. Ano? Well, tama ka. No? Siguro, it favors them, no? Kung sila itatanggap ng CNA incentive, no? Na natatanggap ng lahat ng non-teaching personnel. No? Pero, at the same time, no? Medyo, siyempre, wala siyang chalk allowance, di ba? Dahil nga hindi siya teacher. Yeah. Pero, nasa school siya. Yeah. And according to Magna Carta, teacher siya. No? Alam mo, maraming ganyang position sa DepEd, no? Na medyo nagdudulot ng kalituhan kahit nga yung mga head teachers, no, principal, supervisor, kaya mukhang kailangan nating ma-clarify yan, no, kasi well even yung order number 77 na pinabanggit mo, di ba, well Magna Carta in itself, no, sinasabi na teacher sila, di ba, pero mukhang
mukhang meron tayong ano, mukhang meron tayong problema no? As to the saan ba sila kasama no, doon sa dichotomy no, dito sa DepEd no. So sige sir, short reaction on that no, tapos babasa ulit tayo nung kung meron pa kayong idaragdag, babasa ulit tayo. Ito sir, I think I'm okay with actually with what you're saying. Siguro I've said my piece on that one. Oh. Pero syempre actually my heart goes also with the head teachers. Kasi ito actually personally I've experienced that sa mga kasamahan ko na head teachers eh. Yung pinapasapasahan sila, eh syempre hindi sila makareceive ng chok allowance. Pag pumunta naman sila sa non-teaching, hindi naman sila makatanggap ng CNA incentive. My goodness. Yeah. My heart goes for them. Yeah. Siguro isa, yun lang ang ma-add ko na comment. Now, Sir Benjo, regarding ito, kasi may ano eh, may sunod-sunod ito, yung sa discipline natin at sa guidance. Sa ating mga kaguro, if you can browse yung posts namin sa PGCA official. Ito yung Facebook page namin ng PGCA. Actually kanina we have posted actually a 2016 report ng CMEO. Ito po yung sa School Health and Nutrition. Actually we have found out comparison with our other ASEAN, with our neighboring ASEAN countries, no? Na in our neighboring countries pala, there is a dedicated office for guidance and counseling. Pero dito sa atin sa Pilipinas, wala. Yun nga eh, pinapasapasahan, or yun nga, nakita mo nung kanina sa isang slide natin, ang daming involved na offices when it comes to guidance and counseling. Mm-hmm. So, nalilito din kami saan daming mga boss namin, pero yun, isang malaking dagok is parang walang may nag-o-own sa amin. I mean, speaking as a guidance counselor here, not as a master teacher. Now, another thing, based sa ating blue book, anong tawag yun sa blue book natin? I forgot the title ng blue book natin. DepEd, DEX pa pala. Sorry, DEX or DepEd na service manual. There is a provision for discipline there. And dapat yung discipline natin, there is a separate discipline office. I've read that one. I've read that one sa ating service manual. However, with the development of positive discipline, as they would say, and the child protection policy, iba po yung nangyayari. So, positive daw yung approach. Pero, in-involve nila dito si guidance counselor as vice chairperson. As far as I'm concerned, that policy ng DepEd, guidance counselors were not, tawag nito, were not consulted based on my research. Kasi I've asked our previous officers, ano nangyari, may ganito ba, were you consulted, were you contacted, even nga sa ating, kasi as career guidance, sa career guidance aspect, partner din natin yung DOLE. Actually, I've asked din yung mga kasamahan natin, because there are some laws affecting para dun sa side ng DOLE, na actually directly adverse yung effect niya sa practice of guidance and counseling. Oh, so yun po. So when it comes to yung comment ko dyan is dapat when yung ating child protection committee should hand down a decision, CPC. Definitely yung ating mga guidance counselors, especially yung license, hindi dapat ma-involve doon.
Because definitely it should be the it should be in the area or the yung prefect or yung discipline officer yung mag-handle doon. Yeah. At saka yung discipline officers natin dapat na-train sila on positive discipline. So hindi nila wag sila maghintay or wag nilang hintayin yung ating mga guidance counselors. However, if example yung may mga concerns yung bata on psychological, emotional, syempre kailangan i-process yan. So the discipline officer and the guidance counselor should work hand in hand on that. But of course, ito yung si guidance counselor should be the one to process. So kung mag-hand down ka ng decision or whatsoever of the consequences sa ginawa ng ating kabataan, then it should be sa ating discipline officer po, but not on the guidance office or guidance counselor. Yes, yes. Oh. So, at least, no, binanggit mo yan, sir, kasi inanong din yan, ano, ni Angelito Cayetano. Si Sir Angelito Cayetano, siya ay ating teacher natin, ano, at presidente ng Valenzuela Public High School Teachers no, Association. Ano po. Kasi nagkakaroon talaga, no, alam mo, dati nga, pag dinidiscuss ko yan minsan, ano, yung guidance counselor at saka yung discipline, guidance and counseling at saka yung discipline. Medyo dalawang bagay ito na magkaugnay, no? Pero to some extent, correct me if I'm wrong, may conflict, no? Kasi parang yung discipline officer, yung prefect of discipline, yung PNP chief, no? Samantalang yung guidance sa counselor, ito yung DSWD secretary, no? So parang gano'n yan, no? Yung isa, no? Mamamalo, no? Yung isa naman, yan yung yayakap, no? Parang gano'n. At tama, yes, no? Mukhang correct naman natin. Sir, ito pa, no? Meron lang isang info, no? Pero bago yun, no? Ang comment ni kapatid ni Antonio Andayan, nakita ko din yan, usual naman din, talaga, kung sino gusto ni si school head na guidance, kahit na may mas qualified, eh, yun ang magiging guidance counselor. Point system ba? Yeah. As in point system. No? Turo-turo kung sino gusto niya. Turo-turo yan. Oo. Yeah, meron din ano, HRMDODB Anduyan sa PNP. Yeah. Opo. Sa PNP non-uniform personnel, sir. Tama. Yes, sir, go ahead. Sa PNPA natin, yung guidance counselor nila, yung item is guidance services specialist. Tama po. At saka sa PMA natin, Philippine Military Academy, ganun din po yung item nila is guidance services specialist. Yun po sana yung hiningi namin sa DepEd as an administrative action. Pero syempre sa ilang taon na nalipasan na actually ng isang administration, ganun pa rin, we hope and pray, and again we are advocating na kahit administrative. Pero syempre kung ang kalaban natin dito DBM, then that's why punta na tayo sa Congress. Tama no. Actually pero well, parang if I'm not mistaken doon sa hearing naman ano, may binabanggit din naman even yung Department of Education ay pumapabor ano no, na ito isang action if ever no. Kasi mahirap naman talaga no kapag legislation ano yung magiging track ng anything no na ginagawa natin sa advocacy kasi well yung DBM laging umiipal laging pumapasok yung DBM sa eksena eh, no tapos kahit sa atin no kahit sa sweldo sa benefits ng mga teachers no laging pumapasok yan no pero kung nagawa sa UP no sa UP system no sa sabi mo sa MSU no sa UMAC no UMAC no sa UMAC university di ba oh ang UMAC ay local university yan no. So medyo ano, mas kaya ito no doon sa system ng ating Department of Education ano. Sir, basahin ko lang tong comment uli, HRMDODB Anduyal. Ang sabi niya, ayun nga no, salary grade 16 daw no yung guidance no specialist no. And then ayan, no? Congrats, Sir Francis, sa representation ninyo sa hearing kahapon sa Committee on Education. No? Maraming salamat po. We are very happy about the result of the committee hearing yesterday. Sir Francis, mabuhay po kayo. Sana ma-expedite na po ang process. No?
Ito, mukhang fan mo talaga ito, no, Sir Francis. Ako rin, fan mo rin ako. Eh, no? Siguro nung hearing to, may hearing ba nung Friday? O eto ba kayo was pertaining Thursday, for Thursday, Thursday hearing? No? Thank you, Thursday, sir, yeah, no, sa inyong comment. Si Ma'am Harriet, ha, talagang, ano, siguro may kaaway itong guidance. Ano? Sa amin po ang trabaho ng guidance ay more on paperwork. So, pag-isip niya sa mga bata, ina-assign sa prefect of positive discipline. Hindi naman. Sorry, ha. Joke lang, Ma'am Harriet. Ano, friend ko yan si Ma'am Harriet. Hindi. Pero yun, Sir Well, yeah. Sir Benjo, speaking of paperwork, actually, isang, for those na practicing counselors talaga sa DepEd, actually, to be honest about it, based sa aking mga consultations din with the guidance counselors, actually, hindi po namin magagawa na yung counseling, yung psychological testing, or career guidance ng maigi and the rest, because natatampo ka na din kami, or yan, patong-patong na pala, sorry, baka hindi nila maintindihan, patong-patong na din kami ng mga ano, ng mga paperworks, kahit yung mga guidance counselors. So, just imagine yung ano natin, yung mga, ayan, mga dropout reduction program, yung sa mga sa National Drug Education Program, and the rest. Within the realm naman po yon ng ating mga guidance counselors. Pero, of course, siguro there should be parang tatahiin ba. Oh. And of course, hindi natin yan matatahi kung wala kang tao dyan. And wala kasi tayong tao because of the current system, which there's a big need actually that at least we should improve the current system po sa ating departamento. Yes, sir. Yes, sir. So, medyo lumalalim ng gabi, sir, ano? At lumapas tayo sa oras na. Hindi natin napakalayan, ano? Ibig sabihin, we both enjoy the show. And of course, the discussion kasi napakahalaga. And of course, marami tayong mga kapanalig, no, na nakikinig, mga kapatid natin, Guro, no? So, ayun, ano? Si Nudge Rels, Nasor Rabas, no? Ayun, baka baligtad kasi itong pangalan niya. Hirap eh, no? Because yan, no? Good evening from Valenzuela. Yes, sir. Magandang gabi sa'yo. Maraming ganyan, mga teacher who acted as SH or TIC pero no commensurate benefits dahil nga sa hindi SH ang item nila, no? Marami talagang ganyan, no? Hindi lang naman sa, well, yun, no? Ito problema itong narisa ito ni kapatid ng Antonio, no? Kasi marami talagang ganyan, no? Ang trabaho nila ay pang school head, no? Pero ang sweldo nila ay pang teacher 1 or teacher 3, no? Yung mga TIC yan, no, doon sa malalayo mga probinsya. Ma'am Glenda Fresco, no, ng Maynila, magandang gabi sa iyo, Ma'am Glenda, no. At si uli, no, si HRMDODB Anduyan, sana Sir Francis, you can push for guidance services specialist 3 dahil kayo po ay binigyan ng pagkakataon to represent our group sa Congress, no. Ayan, no, sir, no. Kabenjo, I think si HRMDODB baka sa SUC to eh. Actually, after ng DepEd, pag nakuha natin yung positive results sa DepEd, isusunod natin yun, yung ating mga kasamahan sa SUCs and even sa TESDA. Kasi po sa TESDA, ganun din. Actually, sa guidance. Yes, sir. Sige, go ahead, sir. Yeah. Actually, mukhang kailangan to, no, kung sa DepEd, no, through DepEd order ba yan, ay pwedeng gawin nila yan, no? Kasi minsan, kailangan i-clear pa rin siya talaga ng DBM, eh, no? Baka nga ang possible dito, no, talaga yung DBM ang kulitin natin, or executive order, no? Baka yun, no? Kasi hindi naman, well, even some Congress people, no, nung hearing ay nagkakasundo naman, no, na parang hindi naman talaga strict, no, na kinakailangan natin ng another legislation for that, no. Kasi kung ano nga naman ang magagawa, tama sa Congressman Romulo, 'di ba? Kung ano yung magagawa natin, no? Kumbaga yung nasa ilalim pa rin to ng principle ng exhaustion of all administrative remedies, no. Yes. Mahirap, no, yes. Taga-DepEd pala siya, no. Ang taga-SUC kanina ay si Prof. Roger Basas, ano yun po. Yeah. Opo, ito si HRMDODB Anduyan ay taga DepEd, no. So sabi na ni kapatid na Floro Ramanan, no, naimbaga na sir, no, good evening po Sir Benjo and our brilliant speaker, no. Yes, of course, no, si San Francis Ray Subong, no po, brilliant speaker, no.
May isa pa akong nalimutan eh, no? Tungkol din dito, no? Pero anyway, sige, sana maalala ko, pero baka tapos tayo pag naalala ko. I think Yes, sir, please. Ito siguro yung ano, yung gusto mo kaninang itanong. Sige, yeah. Na, yung guidance counselor, psychologist at psychiatrist. Yes, sir, please enlighten. Yeah. Yes, okay. So sa ating mga kasamahang guro, ito po yung comparison ng ating mga specialized mental health professionals. So lahat po sila, if you could see, lahat po yung academic qualifications nila ay master's degree level. Anong unique po sa mga guidance counselors? So yung unique sa kanila is of course the career guidance, aside that they are mental health professionals. Kasi lahat to mental health professionals. So what is unique sa ating mga guidance counselors is the career guidance. Oh, and of course, program development. So definitely, if you want to have a program, when we say program here is a system or a system of services, kung saan yung mga services na ito ay para po sa ikakunlad ng ating mga clientele. So, talagang bihasa dito yung ating mga guidance counselors when it comes to program development. So, ito nga yung sayang kasi just imagine po, example, isang school's division office or isang division pala, sorry. Isang division. Then may dalawa lang silang guidance counselors. Yung isang guidance counselor ay nasa secondary school na big school, yung isa ayan, sa isang school din, secondary school. Just imagine kung sana nasa division office sila, doon na i-refer sa kanila yung mga bagay-bagay. Diba? Lahat na buong division office makaka-avail ng kanilang services. E ngayon, yung ating mga schools, dahil nakapaloob lang sila sa school, yung school lang yung makaka-avail ng kanilang services. Oh, so, isang bagay din yon. Now, anong common between a psychologist and a guidance counselor? So, they can both provide counseling. So, again, counseling here is a face-to-face interaction. Kanina, I think na ito po, balik lang siguro. Ito, kasi sa counseling, gumagamit po tayo ng, ano, ng techniques. Just like, for example, cognitive behavior therapy, or solution-focused therapy, or reality therapy. So, gumagamit tayo ng therapy pag counseling talaga. Pero kung PFA lang, it's look, listen, and link, or what we call refer. Okay? So, again, going back. Now, ang psychologist natin, what is unique po sa kanila is diagnosis and psychotherapy. Okay? More of the clinical aspect sila. Sa ating naman psychiatrists, they can provide diagnosis din. Some of them are providing also psychotherapy and they are provide, pero ang unique sa kanila po ay nagbibigay sila ng gamot, prescription medicine. So for example, yung isang teacher na stress out na, hindi na process, hindi na makakatulog ilang days na, if malaman ko yun na guidance counselor ako, automatically I'll refer that to a psychiatrist kasi baka kailangan niya ng gamot na pampakalma. After that, then the teacher can go to a psychologist or a guidance counselor depending sa nature ng kaniyang diagnosis ng ating psychiatrist. So, ganun po yung interfacing natin with this mental health professionals po. So, yun po. Ayan, very informative, no? Thank you, sir. Actually, yun yung gusto kong balikan kanina. Pero, ngayon, meron lang akong isang very particular question, no, na babasahin, no? Ayun, yung binanggit ko kanina, no, si Ma'am Glenda Fresco. Actually, si Ma'am Glenda, kapitbahay namin to, no? Kababata ko halos ito si Ma'am Glenda nung araw sa cafeteria. Guidance teacher ako ngayon, pero T3 ang item ko. Kailangan ko ba talaga tapusin MA, AB Psych, grad ako with 36 units in guidance and counseling, yung left ko major in values ed, no? So, ang dami pala nga field of studies. Ito, tapos ni Ate Glenda. Yes, sir. Anong gagawin niya, no? Kay
Kaya ito, shift tayo sa career guidance. Actually, isa real na to ng career guidance eh. Iyon nga, yung sinasabi ko kanina, ano, sinasabi ko kanina, Sir Benj, yung guidance counselor, hindi lang para sa learners, but sa lahat po, mental health professional and as a career specialist. Now, kay Ma'am Glenda, siguro, let's try to look as a qualification side lang, okay, AB Psych si Ma'am. I think yung 36 units nito, nag-frozen delight na to. Kasi alam mo naman, Sir Ben, di ba? Baka nag-MRR na to, maximum residency rule. Okay. If you want to pursue Ma'am Glenda ng guidance in counseling, go ahead. Definitely, DepEd will have a place for you. Pero of course, you sure ano kung makikredit yung mga units niya. Yeah, pero dapat Sir Bench actually tapusin niya talaga yung master's degree niya. Hindi lang units po. I have a case actually ito Sir Bench. I have a case in Region 5 na nag-ask din na, nagkonsulta din sa akin. Actually she was ano I think RSI or masters in ano siya eh, in masters in psychology. Ngayon hindi siya ma-reclassify kasi yung hinahanap is master's degree in guidance and counseling. So yun po. So if you want to ano, if you want to pursue guidance and counseling, go ahead. Kumuha ka po ng guidance and counseling na masters. Actually, to tell you honestly, kasi taga-probinsya ako, malimit dito yung opportunity for higher for tawag nito Sir Bench, for psychology program, especially in Iloilo. So I took first my master's degree in guidance and counseling, and right now I'm trying to finish my PhD in psychology. Oh, kasi dito, for example, sa provinces, karamihan sa provinces, if you're a guidance counselor, if you nakagraduate ka ng ano mo, example, din na lang ito, nagraduate ka ng AB or BS psychology as RPM or kumuha ka na ng board exam as RPM, registered psychometrician. Sila ito more of the tests. No? Wala kang or limitado lang yung no, yung schools na nag-offer ng master's in psychology. So the best thing that you can do is to take the master's degree in guidance and counseling. Oh, then pasok ka ng DepEd. Then if you want to still pursue your psychology, then go for PhD in psychology. Actually, yun po yung ginagawa ko ngayon. Nag-PhD pa ako in psychology and umaasa po with God's grace na few years from now maging ganap po na psychologist dahil dito sa example sa Iloilo, iilan lang po dito yung psychologists namin. So, sa ating mga kaguruan, actually, sabi ko nga, pag mag-open yung guidance and counseling, just imagine, no, if you're a teacher, may master's degree ka in guidance and counseling. Nakapasa ka, nakatapos ka, nakapasa ka ng board exam. So, may master's degree ka na, mas nag-open wide pa yung career pathing mo kasi pwede ka maging master teacher. Of course, pag master teacher ka, yung opening mo dyan, principal or supervisor. Eh ngayon, may guidance and counseling ka pa na RGC ka. So, while we are fighting it out ngayon, hopefully sooner or later, ma-clear out din ito yung career progression ng guidance and counseling. So, saan ka papupunta? Ayan na, within the DepEd, for example, pwede ka maglipat-lipat kasi mas open yung area mo, di ba? And of course, if you're sa provinces, especially sa provinces, pag magiging psychologist ka pa, ayan, talagang it will open wide your maraming opportunities. Yung opportunities po, Sir Benjo. Yun po sa ating ayan, mga... Ayan, libre pa yung natin, ha? Oh, may libre pa tayong... career, ano bang tawag dyan siya, no? Career suggestion, career, hindi pa ito counseling, consultation. Ito po si Sir, humabol, si Sir Ryan Vincent Cruz. Saan ba ito si Sir Ryan? Basta, sa Bulacan to siya, Region 3.
Ayan. Yeah. Yes, sir, no. Sir, basahin ko lang uli ha, tapos hingi na kita ng parting messages, no. Sure pa. Basahin ko lang yung appreciation ng ilan sa ating mga kapatid, no. Sabi ni kapatid na Antonio Andaya ng Malolos, I actually found the discussion very interesting and very engaging. Knowledgeable at amiable ang Sir Subong. Thank you po, sir. Naku, mataas ang standard sa speaker niya, no? Ni Sir Antonio. Joke lang. Sabi naman niya, ni Sir Vince, the Prince, napakagandang discussion, no? Salamat, sir, sabi niya. No? Si Ma'am Marlene Resurrection, siya po ay principal din sa Valenzuela, no? At good evening, sabi niya, at syempre, lagi naman nanonood dyan sa atin, no? Thank you, Sir Benjo, Sir Francis, no, for this fruitful discussion, sabi ni HRM. D.O. D.B. Anduyan, no? Ayun, no? Sabi ni Mama Glenda Fresco, no? Yes, sir. Sabi niya, mukhang i-take niya yung payo mo. Fruitful discussion. Madamong din niya. Salamat, Sir Francis, for sharing, no? Sabi ni Sir Erwin Maternal Barnido. Sabi ni Ma'am Aida Pagyo, thank you, Sir Benjamin, Sir Francis. Very interesting discussion. Pedilin and Rico Meron watching from Tolosa National High School sa Leyte. Yes, ma'am. Maupay nga gabi, ma'am, no? Jen Liantero, no, hello po, no, Sir Benjo, God bless, sabi niya, no. Thank you, Sir Benjo, Sir Francis, sabi ni Ma'am Glenda uli, no. At ayun, no, si Sir Ryan Vincent Cruz, no, good evening po, I am an RGC, but in the teaching position. Pareho, no. With 36 units po, MMA in guidance and counseling, sabi ni Ma'am Leia from PNU in a PhD in educational management. Gusto ko pong maging RGC, pero lapse na po MMA units ko, no. Actually, retired na si Ma'am Leia, no, sa... binanggit niya pala, retired head teacher po ako at sa private school niya. Siya yung guidance sa counselor dun sa isang private school, sir, earlier dito sa ating program. Elmer Samarita, sabi niya, si Ma'am Leia pala ang binati niya. So, Sir Francis, na sabi ko naman sa ating nanonood, taga-subaybay, no, lahat po ng topics natin, tinitiyak po natin na interesting, no, at fruitful yung discussion, and of course, useful, no, yung mga information po na makukuha natin ngayon. At of course, ipapasalamat tayo kaya Sir Francis De Subong, no, na ngayon lamang po natin nakapiling. Pero siguro, sir, no, sa mga susunod na buwan o taon na po, wag naman taon na po, buwan, no, sana ang tawag na namin Dr. Francis Ray Subong na, no, dahil of course, sana po ng iyong iyong psych, no, ng iyong PhD, no. Maraming salamat, sir. At of course, gusto kong bago tayo magpaalam sa ating mga manonood, ano po, mag-iwan po kayo ng inyong mensahe, no? Pero bago pala yan, yung mga gustong kumuha ng certificate, no? PM nyo lang si Ms. Darnell. Ano, sir, kahit ganito lang ang ating kwentuhan, no, nagpo-provide tayo ng certificate dun sa mga nanonood nating teachers, no? At sinasama nila yun dun sa kanilang IWAR, no? Tapos yung speaker natin, bibigyan din natin ng certificate, no? Pasensya ka na, yan lang talaga kaya natin bigay, no? Sige, sir, no? Anong mensahe natin, no, sa ating mga kapatid? Thank you so much, Sir Bench, no? Before I give my my parting words, no, I think ang daming taga Valenzuela dito, no, sa ating mga kasamahan po, guruan sa Valenzuela, makabulong kay Senator Win, no? At saka kay Congressman din, to support also the guidance counselors, kasi there are times din na nagre-represent din ako sa Senate, and si Senator Win yung ating counterpart ni Congressman Rumulo. So we are also looking na mapabilis ito yung concern ng ating guidance counselors, kasi hindi lang to para sa amin. Actually, we have interests here, to be honest about it. Pero yung tinitingnan namin, hindi yung aming sarili, but para po sa lahat. And of course, kayo po, mga kasama naming guro, you will definitely enjoy whatever will prosper sa aming ginagawa ngayon. And definitely hindi lang ito para sa amin, para po ito sa lahat. So hopefully matulungan niyo po kami with the Gatchalians, no, sa Valenzuela, kasi ang daming taga Valenzuela pala. Now, again, siguro as parting words,
siguro merong mga stigma, mga misunderstanding, may mga hindi pa na digest na mga bagay-bagay noon. But siguro with this opportunity, kahit 1 hour and a half lang or almost two hours na pag-uusap, at least may nakuha kayo na ito pala yung practice of guidance and counseling. And ito po ay isang isa sa mga hindi man kami siguro the noblest of all the professions, but one of the noble professions din na tinutulungan natin na kasama sa ibang professionals just like yung mga teachers sa pagporma po ng ating mga kabataan na maging next na fruitful and responsible citizens of this country. So samahan niyo po kami sa aming advocacy dahil ito po para sa lahat. So Sir Benjo, thank you so much for this opportunity, and of course on behalf of the Philippine Guidance and Counseling Association, we would like to thank the Teachers Dignity Coalition for inviting me, and of course naging part ng programa niyo yung Philippine Guidance and Counseling Association. So yun nga sabi ni Sir Elmer, ni Sir Sinabayan kanina, madamo gid nga salamat ni Sir Erwin, madamo gid nga salamat from Iloilo. That's how we say in Iligaynon. Yeah, madamo gid nga salamat. Thank you very much. Mm-hmm. And maayong gabi. Yeah, it's still good night or good evening. So thank you, Sir Benjo. Thank you. Mm-hmm. Yes, sir. Oo. Pero bago ako mag-good night talaga sa iyo at sa ating mga manonood. Of course, nung Thursday, no? Thursday afternoon tayo, nasa lower house, no? In fact, Thursday morning po ay may meeting ang TDC, no? National Leaders, no? Along with the Valenzuela chapter, no? Kaya Senator Gatchalian. At binanggit po namin ito, no? Yung pagkatalaga ng mga guidance sa councilors, plantilla positions, no, sa atin, ano po, na sumusunod sa batas, no. Of course, sana kung nauna ang ating discussion na ito, no, eh mas mahusay sana kami nakapag-present noon, no. Pero sige, nevertheless, sir, maraming salamat. Of course, yung mga taga Valenzuela natin po diyan, ano po, yung presidente po ng Valenzuela Public High School Federation of Teachers, no. Nandiyan po nanonood si kapatid ng Angelito Cayetano. Yung counterpart niya sa elementary, actually, no, happens to be the Secretary General of TDC, no. Si Ma'am Emily na Policarpio, no po, medyo napagod lang kanina kasi medyo may mga ginawa po kasi kanina may mga meetings, no, mula, no, na malengke, no, at mukhang maaga yatang natulog, ano po, no. Pero sir, asahan mo, no, yung magkakaroon na tayo ngayon lalo, no, ng mas malapot na partnership between TDC and PGCA, no. In fact, meron din kaming isang miyembro, no, na tinuturing namin na elders din, ano, kasama sa elders namin, ano, si Sen Ninoy Caranza, no, ng Sorsogon State College, no, ay miyembro din ng TDC, no. I think magkakilala kayo siguro, na. So siguro yun na lang, yes, po, yes, na, yes. Babasahin ko si Kaninoy, no, o si Manoy, no. Alam mo, napakabait niya, ano. Ayan, no. Sana sabi ni Sir Elmer Samarita, sana ang ma-push yung level of position ng GC, no. Thank you, sir, no. Mabuhay po kayo, sabi ni Jen Lentero. Masalamat po, ma'am, no. Ayun, ano po, no, is there a chance po ba na ang plantilla position ng guidance officer ay magiging guidance service specialist? Yan po yung pinaglalaban po ng PGCA, no, and you could count the support, yes, yes, of the TDC 100% po, no. Tama po, dapat po kasama DBM diyan sa matter na yan, ano po. Minsan, ma'am, ang bumabara DBM, eh. Raquel De Guzman, maraming salamat po sa inyo, ma'am, no. May humihingi, sir, ng slide ninyo kung papadala ninyo sa akin, at kung willing kayong ibigay, okay lang, no. Kami na mamimigay, no. Ma'am Leia Alba, no, maraming salamat, sabi niya, no, sa isang fruitful discussion, ano po, no. Ayun po, no. So kulang yung isa't kalahating oras, no, at gayon pa man ay maraming salamat po, Ma'am Placel Eduarte, marami pong salamat, nakahabol pa, no. At of course, yung mga nagtatanong tungkol ng certificates, no, kung kayo ay miyembro ng TDC, kilala ninyo si Darlene na Marcelo Loro. Taga Mambusaw din pala yan, sir, no? Kababayan natin yan. No? Graduate yan ng CAPSU, no? Tama ba, no? At cum laude, no? Yung kaklase niya. Anyway, sige,
Ayun po, no, pwede niyo i-PM si Miss Darlene, ano po, no, at para doon sa certificates po na hinihingi. Ang meron lang pala tayong dalawang requirement, no? At no, no, dapat ay pakita mo na nagse-selfie ka, na nanonood, no? Dito. Pero kung ikaw ay nag-comment, okay na 'yon, no? Sure na tayo doon, ano po. Pangalawa, dapat ikaw ay Miss subscribe, no? Nag-subscribe, no, dito sa ating channel. By the way, no, road to 10,000 subscribers po tayo, no? Alam nyo, kulang pa, no? Parang 7,800 pa, no? 10,000 na tayo, no? Ayan po, no? At yun lang, no? Yun lang pala, no? Tapos po, yun, napapadala na nila sa inyo yung certificates. Again, Sir Francis, no? Maraming salamat. Madamo, gid niya, salamat. No? At sana makaulit pa kami sa iyo, no? At nakita mo naman, no? Yes. Hindi na tayo kailangan ng assessment, no? Hindi na natin kailangan ng evaluation form, no? Kitang-kita na po natin sa comment ng ating mga kapatid, no, na they are really satisfied, no, with tonight's discussion. Sir, maraming salamat at mabuhay po kayo. Thank you. Thank you so much. Mabuhay din po kayo. And the TDC. Yes, sir. Yes. Opo. Salamat din po. Thank you po. At dyan po nagtatapos ang ating talakayan ngayong gabi. Thank you.